The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon! Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at ito ang Alagang Ako Bicol. Kasama ko ngayong hapon si Dr. Rubens Malagueño, ang General Physician ng Tanchuling General Hospital. Magandang hapon sa iyo, Doc. Magandang araw sa iyo, Rizal, at sa lahat ng ating mga live viewers at listeners ngayong hapon. And live tayong mga kaalaga na napapanood sa ating official Facebook account sa Tabang Ora mismo at Action Code Digital. At napapanood din tayo sa Congress TV tuwing Sabado at Linggo, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon sa Congress TV Digital, Channel 13.2 sa Mega Manila, Channel 17.2 naman sa Albay, Camarines Sur at Camarines Norte, Channel 10 sa Masbate at sa mga gumagamit ng digital box. I-scan nyo lang at hanapin ang Congress TV. At kung kayo ay may mga hinaing o nais mabigyang linaw patungkol sa inyong mga medikal na pangangailangan o sitwasyon, tutok lamang sa aming programa at maaari rin naman kayong mag-iwan ng inyong mga katanungan o komento sa ating live chat at aming bibigyan ito ng pansin. At ito na nga, Doc Malagueño, mula sa Piuduran, Albay, isang lalaki ang dumulog sa atin ngayong hapon para sa kanyang hinaing pangmedikal. 22 taon na raw niyang iniinda ang bukol na tumubo sa kanyang panga. Imagine mga kaalaga, 2 dekada nang iniinda ni Tatay Jose sa kilyo ang bukol nito sa panga. Kaya naman ngayong hapon, kilalanin natin si Tatay Jose at ang kanyang dahilan kung bakit niya ito tiniis ng mahabang panahon. Ang kanyang kwento, panoorin natin ito. Ako po si Usi Sakilyo, taga Barangay Balawan, Piuduran, Albay. Pinanganak ako noong May 5, 1971, na ang edad ko ngayon nasa 55. Noong 2003, may tumubo lang sa ilalim na parang bukol. Hinayaan ko rin dahil binata pa ako. Hindi ko pinansin sa haba ng panahon. Tapos, yun hanggang hindi ko na pala alam, lumaki na lumaki. Ganito na, kirot ng kirot. Ang sakit. 22 years na ko ito nung iniindang karamdaman ko. Hindi pa po ako nagpapacheck up. Dahil hirap ng buhay, gano'n. Sa financial, wala ako. Ako man lang nahihirapan. Wala naman akong kasama ngayon, nag-iisa ko. Kaya ako umingi na lang ako na ma-check upan man lang. Kung sakaling magamot pa. Nakaanda naman po ako. Kaya ako lumalapit naman po, umiingin sa inyo ng tulong. Nakaanda naman po ako magpagamot dahil hindi ko na ito kaya kung nararamdaman ko. Malaki na po. Gusto ko naman po itong mapacheck upan. Ngayong hapon ay inimbitahan natin siya sa ating studio. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Jose. Magandang hapon rin. Kamusta na po? Ano pong nararamdaman ninyo ngayon? Medyo nakirito na nararamdaman ko. Makirot. Pwede mo po ba sa amin maikwento paano nagsimula yung bukol niyo po sa panga? Nung mga time na yun, hindi ko pinansin. Parang yung dulo ng walis dito sa ilalim ng ngipin ko.
Nagkaroon po ng dulo ng walis tingting sa loob ng ngipin niyo? Parang ganun lang kalaki. Yung bukol po. Oo. Sige, kung trabaho na hindi ko pinapansin. Gamitin po natin yung mic. Tapos, Pero mausay pa kung manigarilyo. mm-mm. Tapos Ano po sige. habang tumatagal, parang ganun na Lumalaki na po. Lumalaki na dahil yung trabaho ko mabigat eh. Ano po yung trabaho niyo nun? Yung mga kontraksyon, namimili kami mga kalakal sa Batangas. Mm-mm. Bago po ba yan, tatay, lumaki at naging bukol? Sumakit lamang po ba yung ngipin po ninyo? Opo. Sumakit. Ano po yung ginawa ninyo habang sumasakit po yung ngipin nyo? Ginagamot din ako ng magulang ko, yung mga nganga, bagang buyo. Mm-mm. Ano po, paano niya po ginagamot? Pinapakain po ba sa inyo? Hindi, tinatapalan lang. Yung mga mamain ba nung panahon. Mm-mm. May ginagawa ka po ba, tatay, sa ngipin nyo? Dati? Wala. Hindi nyo naman po siya Hindi kinukot-kot? naman. Or Hindi what? naman. Oo. Sa loob po ng dalawang dekada na ganyan na po yung sitwasyon ninyo, ano po yung mga sakripisyong ginawa ninyo or pagtitiis? Ay, siyempre magtitis ako dahil yung asawa ko, iniwanan ako. Nag-aakot ako ng ngayon ng buhangin para mabuhay ako. Nagkukontraksyon ako. Kahit yung makakaya ko lang ang trabaho, yun lang eh. Kung minsan ayaw ko eh, dahil makirot na masyado eh. Lalo ngayon taglamig. Bakit ka po iniwan ng inyong asawa? Ay, siguro ko sa hindi mayroon talagang mga ganyan na tao. Siguro ko hindi makatiis ng hindi na ako masyadong makatrabaho. Ganun. Kailan ka lang po niya, tatay, iniwan? Matagal na, mga 12 years na. 12 years. Na may mga anak po ba kayo? Wala naman, hindi naman kami nagkaanak. Hindi po kayo nagkaanak? Hindi po. Mm-mm. Ngayon, tay, nakakaranas ka po ba ng hirap na magsalita or kumain? Nahihirapan ako. Magsalita po. Medyo nabablanko na nga ang salita ko sa inyo. Mm-mm. Sa pagtulog po, tatay? Yun na nga, makirot siya. Makirot. Ano po yung epekto nito sa inyo? Nakakaranas po ba kayo ng pananakit ng ulo? Yung ilo lang, sa ulo wala naman. Mm-mm. Bakit tayo sa hinaba-haba po ng panahon ay hindi po natin ito napatingnan sa doktor? Minsan, pinatingnan ko naman to sa Pioduran kay Dr. Granado. Kamusta po? Sabi sa akin, nung maliit pa, tumor. Tumor. Mm. Oh, ano po yung naging payo sa inyo? Wala naman, hindi naman ako pinayuhan. Binigyan lang ako ng gamot, ganun. Para saan daw po yung gamot? Para doon sa tumor. Ano po yung nag-udyok sa inyo ngayon na dumulog po sa aming tanggapan? Minsan pa nung time, kwento ko tuloy, nung nambigay si Diday ko ng bigas doon sa Boulevard ng Piodora, nakita ko nung membro ninyo. Ganun din nga niya ako niya, natulungan ako ng Ako Bicol. Yun na po yung nag-udyok sa Yun. inyo para humingi Tapos, po sa amin. iningi sa akin yung, sa totoo lang, iningi sa akin yung number ko ng pamangking ko. Di binigay naman namin ta. Nagbabaka sakali, baka matulungan nga. Nagkatotoo nga kung sakali. Sa ngayon, tay, ano po yung gusto nyong mangyari? Nakanda naman akong matulungan ninyo o mawala man lang itong karamdaman ko. Ikaw, Doc, may mga gusto ka pong bang katanungan kay tatay? Bali, tay, sir, anong edad niyo po, sir, nag-start magkaroon, naramdaman niyo yung bukol na maliit sa ngipin? Mga up to mga 34 na ako. 34 years old ka po. No? Dahil 55 na ako ngayon eh. Okay. So, bale, ilang taon na po ngayon yung bukol ninyo? 55, 18 years. mga Almost 20 years. mga 18 to 20 years. Okay. So, tay, kapag, noon po ba dati nang sumasakit yan? dati na po. Nagsisimula pa lang? Dati na. Dumudugo ba dati? Opo. Okay. Di ka naman nilagnat nung unang Linalagnat. tumubo yung Linalagnat na. Nasigawa nga ako sa sakit eh. Okay. Sa mga nakaraang buwan or mga nakaraang taon, nakangayayat po ba kayo or hindi naman? Nangangayayat. Pumayat ka. Pero hindi naman ganon kagrabe yung Hindi payat. naman. Pangayayat niyo po. Sige po.
Sige. Ilang taon, anong edad niyo po, sir, nag-start kayo magsigarilyo? Almost mga 12 years. 12 gano'n. 12 years Dahil old ka pa lang po? doon nung mga panahon, nagbabangga kami. 12 years old ka pa lang po na Oo. nigarilyo ka na? Nanguhuli kami ng isda sa laot. Ay malamig, siyempre, nakakita ka ng mga matatanda, garilyo isang sigarilyo. May kinalaman ba yun, Dok, sa pagkakaroon niya ng tumors? Yung paninigarilyo, Ma'am Rizal? Oo, kasi yung paninigarilyo, ang daming mga carcinogens ng sigarilyo. So, itong mga carcinogens na to, siya yung pwedeng mag-change ng DNA ng isang tao, kaya pwedeng mag-cause ng pagtubo ng tumor or cancer. Hanggang ngayon ba, tatay, naninigarilyo ka pa rin po? Hindi naman. Hindi na. Ilang edad niyo po or anong edad ka tumigil sa paninigarilyo? Wala pa naman, mga 3 buwan pa lang. 3 buwan. Ngayon Dok, lang. ano po yung masasabi niyo sa sitwasyon ni tatay na mahigit 2 dekada niyang tinitiis itong pagkaroon niya ng bukol sa panga? Okay, so Ma'am Rizal, most probably, itong tumor na ito mukhang B9 lang. Kasi sa loob ng 20 years, andyan pa rin siya. So, B9, ibig sabihin hindi naman siya malignant. So, itong tumor na ito mukhang tumubo sa ilalim, sa soft tissue ng bunganga ni tatay. Ang dami nating organs dyan. Pwedeng sa gums, pwedeng sa salivary gland, or pwedeng doon mismo sa muscle or fat tissue sa may bibig ni sir. So, kailangan nating mag-undergo ng mga imaging studies katulad ng ultrasound at CT scan at kung maaari, pwede sanang ma-MRI ito para makita natin kung saan talaga nanggaling yung tumor at mabiopsy din po para makita natin kung anong klaseng tumor ito. Tatay, yung bukol niyo po ba sa panga, ni minsan po ginamot niyo siya or may mga ininom po ba kayong gamot? Mahilig kasi ako uminom ng gamot mga antibiotic, gano'n. Na wala pong reseta galing sa doktor? Oo, sinusubukan ko na. Malis, pero di ako nagpapagamot sa albularyo. Advisable ba yun, mga- Dok, na uminom ng mga ganong klaseng gamot? Sa ganyang Katulad ng mga sinabi ko sa inyo dati, yung mga herbal medicines, wala tayong scientific studies na nagpapatotoo na ito ay makatulong sa ganitong kaso. And yan, para tatay maliwanagan ka na po sa inyong sitwasyon ngayon, nandito po, kasama po natin si Dr. Malagueño, ang General Physician po ng Tanchuling General Hospital para po tingnan ang inyong kalagayan. Sige, Doc. Okay, hello tay. Suriin ko lamang po ang iyong tumor po sa bibig. Pwede po bang pabukan ng inyong bibig? Kapag dinidiinan ko tatay, masakit po ba ito? Hindi naman. Hindi naman. Sige po. At iyan nga po mga kaalaga, ongoing nga po ang pagsusuri ng Dr. Malagueño sa kondisyon ng ating pasyente ngayong hapon na si Tatay Jose. At matapos ang initial check-up ni Doc Malagueño, sa ating pagbabalik ay malalaman naman natin kung ano itong bukol na matagal nang iniinda ni Tatay Jose. Magbabalik pa ang Alagang Ako Bicol. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya
para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indong Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Alagang Ako Bicol. Kasama pa rin natin si Dr. Robins Malagueño, ang General Physician ng Tangchuling General Hospital, at si Tatay Jose. Doc, kanina sa inyong naging initial na check-up kay Tatay Jose, ano po inyong unang napansin? Okay, so una ko napansin, Ma'am Rizel, yung kanyang bukol ay hindi naman siya masakit kapag dinidiinan. Ibig sabihin non-tender ito. Tsaka nung dinidiinan ko siya, wala namang bleeding or pagdurugo or kaya nana na lumalabas sa loob. So, ibig sabihin hindi siya infectious in origin, no? At tsaka dahil sa tinagal na ng duration ng tumor na ito, malamang ito ay benign. Pero hindi ibig sabihin na benign na hindi na siya magiging cancerous. Kasi meron tayong mga rare instances na itong mga benign condition na ito, benign tumor na ito, ay pwede mag-transform or mag-evolve into cancerous tumor. So, meron din siyang risk factors ng pagkakaroon ng tumor. Kabilang na doon yung panigeryo niya nung siya ay bata pa at exposure sa mga chemicals katulad ng sa construction. Dok, yung sa loob ba ng bibig ni tatay may mga something na din na dapat niyang ikabahala? Oo, no. So, yung base ng kanyang bibig, yung gums, medyo meron ng ulceration sa ilalim. So, siguro dahil kinakain na yun ng tumor. At saka spontaneously natanggal na siguro yung kanyang molar. Okay, dahil doon sa tumor sa base ng kanyang ngipin. Dok, para lang sa kaliwanagan ni tatay, ano po ba itong ulceration na sinasabi? Ibig sabihin, ng ulceration, ibig sabihin may sugat, pagsusugat doon sa may gums ni tatay. Masakit po ba tatay yung gums po ninyo? Opo. So, habang lumalaki po yung bukol ninyo, araw-araw din po masakit yung gums ninyo? Hindi naman po. Oo. Taglamig lang. Taglamig. So Dok, itong yung change of weather, may ano din to? Tawag dyan, may connection or nakaka-apekto din to sa kondisyon ni tatay? Indirectly, siguro dahil sa change in temperature, nagkakaroon tayo ng increase in sensitivity doon sa nerves, sa tumor. So, na-feel niya yun as pain or pangingirot. Pain o pangingirot. Maliban tatay sa gums niyo po, okay naman po yung paghinga natin, yung pandinig. Kasi nakakaabot na siya, Dok, sa may tenga, no? May epekto na po ba to tatay sa pandinig po ninyo? Wala pa naman. Oo. Pero Dok, posible po ba to na magkaroon na to ng epekto sa pandinig niya? Kung susuriin natin yung tumor, medyo malayo naman siya sa inner ear ni tatay. So, pero kapag masyadong lumaki pa ito, pwedeng ma-obstruct yung nerves at yung mga ugat natin sa tenga ni tatay na pwedeng mag-cause ng alterations ng kanyang pandinig. Sa ngayon, Dok, ano po ba talaga or ano ba ang dapat gawin ni tatay bilang paunang hakbang po sa pagpapagamot niya? Okay, unang-una kailangan nating ma-diagnose yung case ni Sir. So, kailangan nating mag-undergo ng mga iba't ibang mga pagsusuri or mga diagnostic test. Kabilang na yung CT scan at kung maaari, sana pwedeng ma-MRI natin para makita natin kung saan nanggagaling itong tumor na ito. At isa sa mga importante ring proseso ay dapat ma-biopsy rin natin yung tumor para malaman natin kung anong klaseng tumor ito, kung ito ba talaga ay benign lang or meron na siyang malignant transformation. Saan po ba, Dok, pwede gawin ni tatay itong mga laboratory tests na kailangan niya po? Okay, meron tayong mga available na mga imaging studies like katulad ng CT scan at MRI sa mga public hospital. Dito sa Albay, meron tayo ditong BRHMC or Bicol Regional and Health Medical Center. Meron din tayong mga imaging studies sa mga private hospitals. Katulad sa Tangchuli, meron tayong CT scan at ultrasound at sa iba pang mga private hospital, meron din naman tayo. Tatay, naiintindihan niyo po ba yun? Malinaw po. Opo. Para po maipagamot ka na, kailangan nyo pong mag-undergo ng iba't iba pong mga laboratories. At nandito po ang aming programa, ang aming team, para po samahan ka namin sa hospital na papatingnan po ninyo. Handa po ba kayo sa prosesong pagdadaanan po natin? Opo. Okay. Huwag po kayo mag-alala dahil may Team Alagang Ako Bicol po na sasama sa inyo. Hindi ka po namin iiwan sa mga proseso or proseso na pagdadaanan po ninyo. Okay, may nais po ba kayong sabihin kay Doc na sumuri po sa inyo at sa aming programa? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol na kahit papaano natulungan po ako nila. At siguro ko naman may awa ang Panginoon na hindi tayo papabayaan, lalong-lalo na ang aking
nararamdaman. Sana thank you na lang sa inyong lahat. Doc, ikaw Doc, may paalala ka po ba para sa ating mga manonood at para kay Tatay Jose? Okay, kay Tatay Jose muna, awag ka, sir, mag-alala. So, meron tayong mga katulong para masuri at magamot, matanggal yung tumor na yan. So, meron tayong mga magaling na mga surgeons, mga ENT doctors dito sa Bicol na pwede makatulong po sa inyo. At sa lahat ng ating mga taga-subaybay, lagi nating tandaan na sana iwasan na po natin yung mga risk factors katulad ng panigarilyo at exposure sa mga chemicals, katulad ng vaping, nakaka-apekto din yun at pwede rin mag-cause ng iba't ibang mga tumor or cancer sa ating bibig. Maliban po, Dok, sa mga panigarilyo o pag-vape, hindi din po diba, dapat na kinukutkot natin yung mga sarili nating ngipin kapag nagkakasakit. Tama po ba, Dok? Oo, tama yun, Ma'am Rizal. So, meron tayong problema sa ngipin, kailangan nating pasuri ito sa dentista. Sapagkat ito may problema, para ito ay maagapan agad at magamot. Okay, Tay, naiintindihan po ba natin yung pagdadaanan nating proseso? Hopefully, Tay, ngayon ay masolusyonan na po natin yung 2 dekada nyo na pong dinadala na sakit at bukol dyan po sa panga. At maraming salamat po sa iyo, Tatay, at maraming salamat din po sa iyo, Doc. At paalala lang po mula sa akin mga kaalaga na huwag po sana natin hayaan na mapunta po tayo sa napakadelikadong sitwasyon. Marami po tayong hospital, mga public hospital clinics mula po sa barangay, sa RHU, and sa provincial. And kami naman po dito po sa public service, sa ngalan po ng Tabang Ora mismo at talagang Ako Bicol, kami po ay handang tumulong sa inyo at handa po kaming pagaanin kung ano man po ang inyong mga medical na pangangailangan. At sa pagbabalik ng Alagang Ako Bicol, kayo ba ay madalas magkaroon ng ubo at sipon? Lalo na sa mga panahong malamig? O di kaya naman ay nagtataka kung bakit tumagal ng ilang linggo itong klase ng karamdaman? Yan ang ating aalamin sa ating Medical Facts. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Alagang Ako Bicol. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa
na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Saindo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. At nagbabalik ang alagang Ako Bicol. Dumako naman tayo sa ating medical facts. Sa hapong ito, kilalanin naman natin ang sakit na madalas nating nararanasan, ang pagkakaroon ng ubot-sipon. Talaga bang pangkaraniwang sakit lamang ito? Kailan ba tayo dapat maalarma? Sabay-sabay nating alamin sa report ni Camille Gonzalez. Panoorin natin to. Sa mga panahon na pabago-bago ang klima, hindi lang ambon, ulan o baha ang kalaban, kundi ang mga sakit na mabilis kumalat at walang pinipili, mapabata man o matanda.
Sa katunayan, madalas itong sabay kung magparamdam. Ito ang ubo at trangkaso na karaniwang nagpapahina sa ating pangangatawan. Ang papalit-palit na mainit at malamig na panahon, sabayan pa ng stress o pagod sa eskwela o trabaho, minsan sapat na para bumigay ang resistensya. At kapag nangyari iyon, magkatambal na influenza at ubo ang posibleng maranasan. Ano nga ba itong flu o influenza? Ito ay isang viral infection na dulot ng influenza virus at madalas lumilitaw tuwing taglamig. Paalala, hindi ito basta-bastang sakit na maaaring ipagpasawalang bahala na lamang dahil ito ay di hamak na mas malubha kumpara sa pangkaraniwang sipon dahil ito ay maaaring humantong sa komplikasyon tulad ng pneumonia. Kabilang sa mga sintomas nito ang mataas na lagnat, pananakit ng ulo, panginginig at pagpapawis, pananakit ng katawan, matinding pagkapagod, sore throat, magkasabay na ubo at sipon, maging ang pagsusuka at diarrhea. Kaya naman pagkaingatan ng inyong kalusugan dahil kahit na sino ay maaaring tamaan ng flu. Kabilang rito ang mga bata, matatanda at mga taong may chronic medical conditions tulad ng asthma, diabetes at heart disease. Samantala, alam niyo ba na ang cough o ubo ay hindi isang klase ng sakit, kundi ay isa lamang sa mga sintomas ng flu o trangkaso. Ito ay nagsisilbing alarm system ng katawan, isang paraan para mailabas ang irritants o plema sa baga. Tandaan, sa influenza o flu, walang instant na lunas. Kinakailangang mamahinga ng katawan upang labanan ang virus na tumatagal ng mahigit 1 linggo. Ang pinakamabisang sandata, gamot gaya ng paracetamol, sapat na pahinga, at ang palagiang pag-inom ng tubig. Ngunit pagdating sa ubo, mas maselan ito dahil mayroon itong 2 uri at magkaibang lunas o paraan ng pagpapagaling. Ang dry cough, madalas na epekto nito ang katamtaman hanggang sa malalang pananakit ng lalamunan na karaniwang binibigyan ng cough suppressants para pansamantalang patahimikin ang ubo. Habang ang productive cough naman ay ang klase ng ubo na may kasama ng plema at ang pinakamahalaga dito ay expectorants. Ito ang gamot na tumutulong sa pagpapalabnaw at pagpapalabas ng plema upang muling luminis ang pinagdadaluyan ng hangin. Ang influenza at ubo tila pangkaraniwan, pero kapag napabayaan, maaari itong lumala, kaya't huwag itong baliwalain. Alamin agad ang sintomas, gamutin ng tama, at huwag magdalawang isip na magpakonsulta kung kinakailangan. Dahil sa kalusugan, prevention at care ang tunay na panlaban. Ako si Camille Gonzalez at nagpapaalala na sa bawat kaalaman, ligtas ang kalusugan. Kasama pa rin natin si Doc Vince Malagueño. Doc, pagdating ba sa mga bata, gaano kadelikado itong pagkakaroon ng ubot sipon? Okay, Rizal. So, ang ubo sipon or common colds ay common or karaniwan sa ating mga bata. Okay, ngunit sa mga pasyenteng merong risk factors katulad ng mahina yung immune system, delikado ito sa kanila sapagkat pwede itong mag-cause ng other complications katulad ng pneumonia na maaring mag-cause ng severe respiratory distress at pagkamatay ng pasyente. Paano ba natin dito, Doc, maiiwasan? Ang common colds ay sanhi ng virus. So, dapat maiwasan natin yung mode of transmission ng virus. Ito ay usually nahahawa sa via respiratory droplets. So, kapag merong umuubo, kailangan nating takpan yung ating bibig at ilong para maiwasan yung pagkahawa ng ibang tao. Kailan ba natin, Doc, masasabi na itong ubot, sipon at lagnat ay hindi na common? Na sakit lamang? Like, kung tumagal na po ba ito ng 1 linggo, 2 linggo, kailan po ba natin na masasabi na delikado na to? Okay, so commonly, ang common colds ay tumatagal ng 1 to 2 weeks. So, kapag meron ka ng sinyales ng hirap sa paghinga or lagnat at pagtamlay ng pasyente at hirap sa pag-inom or pagkain ng pasyente, kailangan ipasuri agad ito sa doktor at espesyalista sapagkat ang pneumonia ay
nakakabahalang komplikasyon. Sabi mo daw kanina, kapag mahina or mababa ang immune system, yun talaga yung prone tamaan ng mga ganitong sakit. Paano ba natin mapapalakas ang immune system ng isang tao? So, unang-una, basic dapat kailangan nating pabakunahan ng ating mga pasyente. So, lalo yung mga bata, meron tayong mga vaccination program ng Department of Health para maiwasan natin yung mga ganitong klaseng sakit. At pangalawa, dapat nating pagtuon ng pansin yung nutrisyon ng mga bata sapagkat kapag malnourished ang isang bata, mahina rin yung kanyang immune system or panlaban sa sakit. Ano po ba yung mga common or over-the-counter na pwede mabiling gamot para sa mga sakit na to? Okay, so meron tayong mga mucolytics or pangpalabnaw ng plema para madali itong mailabas. Katulad ng carbocysteine or kaya meron tayong N-acetylcysteine para mas mabilis na mailabas o mailuwa ng pasyente yung plema. Payo po, Doc, para sa ating mga manonood, lalo na ngayon na may bagyong paparating sa atin, ano po yung maipapayo nyo sa kanila para po maiwasan ang pagkakaroon ng ubo at sipon at lagnat? Okay, so isa sa mga recommendation namin ay unang-una dapat maiwasan yung mode of transmission ng virus. So kapag meron kang katrabaho or may member ng family na mayroong sakit or sipon, mas maaring i-isolate muna ito sa isang kwarto para para maiwasan natin yung pag-spread ng virus sa ibang members ng family. At pangalawa, dapat kumain tayo ng mga masustansyang pagkain para lumakas yung ating resistensya or panlaban sa sakit. At yan, tama, kumain tayo ng masustansyang pagkain dahil kalusugan, sabi nga nila, ang kalusugan ay kayamanan. Kaya itong kayamanan natin, dapat hindi sana natin maisawalang bahala or masayang. Ngayon, Doc, dahil nagtatrabaho ka sa Tanchuling General Hospital, anong oras po bukas ang inyong hospital? Tanggapan. So, ang aming outpatient department ay bukas mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Monday to Friday. At para naman sa mga ROD, bukas naman ang outpatient department ng 8 a.m. to 5 p.m. ng Saturday at Sunday. At ang aming emergency room ay bukas 24/7. Ayan mga kaalaga, maaari kayong magpunta sa Tanchuling General Hospital upang magpatingin sa kanilang mga ekspertong doktor ano man ang inyong nararamdaman. At naka-flash pa rin ngayon sa inyong mga screen ang mga numerong maaari ninyong tawagan upang makapagpaabot ng katanungan at medical concerns sa ating partner hospital na Tanchuling General Hospital. Kasama na rin naka-flash ang kanilang email, website at Facebook page para makakuha kayo ng iba pang impormasyon patungkol sa mga serbisyong kanilang ibinibigay. And yes, maraming salamat po, Doc Vince Malagueño, sa pagpapaunlak muli sa amin ngayong araw. Maraming salamat din sa iyo, Rizal, at sa Alagang Ako Bicol. Magkita-kita muli tayo sa Lunes. Ako po si Rizal Luzada, nagpapaalala, iba ang Alagang Ako Bicol.